Hello guys, basta kayo. So ngayon magmo-movie time kami. So masarap mag-movie time kapag meron tayong popcorn. Kaso wala tayong mabibilan ngayon dahil lockdown. So ngayon magpa-vlog kami. Dahil meron kaming binili last month. Ito yung tinatawag nating instant popcorn. So hindi mo na kailangang bumili ng kung ano pa. Ang kailangan mo lang is microwave. So, meron tayong microwave dito. Microwave na. So, kung bago kayo guys sa channel namin, huwag mo sanang kalimutan mag-subscribe and click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video namin. So, umpisa na natin. Ano ba yung instant popcorn na gagawin natin? So, pakita ko sa inyo yung brand niya. Kung sakaling meron kayong makita sa mall. Ito, Jolly Time siya. Butterlicious Light. So, may product siya ng US. So, may langgam pa. Alisin ko muna. So, product siya ng US. So, ito, original butter yung flavor niya. So, actually, marami kang binili kang ganito. Meron kaming biniling cheese flavor. Original. Tsaka ito nga yung may butter tsaka Butterlicious Light. So, yan. So, may instruction dito kung paano siya lutuin. So, nakita ko sa inyo guys. Yan, ganito ang itsura niya. So magtataka kayo paano naging popcorn yun. So ngayon, flat pa siya. Magugulat tayo mamaya. Magugulat kayo kung paano nangyaring magiging popcorn to. So, umpisa na natin guys. So yan. Kailangan natin ng microwave or so sabi kasi dito guys, kailangan naka-high. Naka-high siya at least 3 minutes. So yun guys, binuksan na natin guys. Yan, binuksan na natin. So may mga popping direction dito. Tsaka kung ano yung gagawin natin pag natapos na siya. Yan. Open this end only. Very hot oil. So, meron mga flavor siya. So, magkakaroon siya ng oil sa loob. So, make sure na maganda kayo ng lalagyan para maisalin. Kasi kung ito yung gagamitin nyo, messy. So, this side up when popping. So, mamaya, mahirap ikon kasi. So, mas maganda makita natin ang actual. So, yan. So, yan guys. Ganyan yung position niya. Nasa plastic siya kanina, binuksan na lang natin. Kanina nakaganyan siya. So ngayon babuksan na lang natin ng ganyan. So yan. So buhayin ko lang guys yung switch. So yan, naka-high siya. High yung temperature niya. Then yung time niya, ilagay natin sa 3 minutes. Yan, nakita na natin guys. Umiikot na yan. So hintayin natin yung magtutunugan siya dyan. Para talagang, parang alam mo, sasabot talaga. So wait natin. Ito yung brand niya, Jolly Time. So kung meron tayong makakita nito sa online store, pwede ko ilagay sa description box yung pinaka-link niya. Pero kung wala, yung pwede kayo mag-suggest sa ever na binili ito, sa ever gitas ko. So, pero kung dahil nga lockdown yun, hassle mo ba? So, mas maganda. Dahil online store na lang, di-deliver na lang. So, masarap ito kapag nanonood ng movie. Diba? Yung, kita nyo guys, lumalaki siya. Taba, yan. Nag-stuck nga lang, hindi na umikot. Pero okay lang yun. Habang hinihintay na natin. So, nagustuhan nyo itong video, pwede nyo i-share sa mga kakilala nyo. Kita nyo guys, kung lumalaki. Kung natinig nyo yung mga puputo ka, yan, nagpapapak na siya. So, popping na yung ano niya. Ito yung tinatawag natin instant popcorn. Ready na pag manunood ka ng movie. So, boring naman, walang popcorn, di ba? Mas maganda na rin may mga kasama tayong drinks dyan habang nag-watch. Lalo na sa panahon ngayon,
mas tenga tayo sa bahay. So, mas kailangan natin malibang-libang. So, meron naman tayong mga rarakit via online. Okay din naman. So yan guys, nadidinig nyo? Ito nyo guys, kanina nakatupi siya, ngayon lumaka na. Puputo ka na. So yan, malapit nang matapos. Magwa 1 minute na. Hintay lang natin mag-bell. 1 minute, pakita ko sa inyo kung ano yung magiging itsura niya. Ito natin. Pag nabuksan na natin siya, pwede na natin siyang ilipat sa lalagyan. Kasi kung dyan mo kukunin mismo sa lalagyan, dyan ka kukuha, kakapit yung pinaka-ulo at yung flavor. Pero pag kinuha niyo yan guys, medyo ingat lang kasi may init yan. Kung makapal naman yung kamay niyo, yan. So done na tayo. Tatransfer na natin siya sa pinaka-bowl. So tuwagin ko lang yung kung natin. Ayan guys. Oh, may init pa. Mainit. Ayan guys. Bubuksan natin. Nakita nyo lang. Pakilipat muna. Ayan guys. Lipat muna natin. Ayan guys. Hilahin nyo lang ganyan. Pero medyo mainit. Nakaready na sa ilalim. Momovie time kasi kami ngayon. So, ngayon 8 p.m. So, tama-tama meron kami nakitang Tagalog dub na Korea. So, watch natin yun kasama yung popcorn. So, try natin tignan guys. Ayun o. Napansin nyo guys, ang bango. Sarap guys. Ayun guys o. Kung dyan mo kukunin yan, messy kasi may mga mantika. Saka yung flavor. Mas maganda, maisalin mo sa lalagyan. Ayan guys. So yun guys. Sana nagustuhan nyo itong munting vlog namin. And mag-ingat po tayo. And maraming salamat po. Ready na yung papanoodin natin. And thank you po sa inyo. Bago ang lahat, teka lang. Shoutout muna tayo guys. Hindi ka na makalimutan. Kasi may nagre-request sa akin ng shoutout eh. Ayan. Shoutout kay Exokid. Ayan, salamat sa pag-subscribe. And kay Roy Roca Berte. Nakakagulat to guys. Regine Velasquez. Ginamit pa niya yung screen name niya. Yung pangalan ni Regine Velasquez. So, totoo yan. May nag-subscribe ni Regine Velasquez. Si Ale Ray. Salamat sa pag-subscribe. Kay Chris Tukub. Basta so gano'n na lang. Salamat sa iyo. And Ruel Bantog. So salamat sa pagsuporta and God bless po sa inyo lahat.